Karon ko nang nalapastan. Ang gawin doon. Alam, sakit ko, sa araw. Higa raw. Oh. Naimba, grabe, utasan na agsapa. Ay na ako. Amor, grabe, ina na signal. Bakit dangay dyan ay saltag dita. Dalo na dyan sa kapatay. Magbilang tan. Blaksan na pinakablakaw. Gawa na. Blaksan na kay. Well, ba't lang ba't nabalita ang kami? Hindi nga nalain ako nung agto lang. Agtay sa rita. Agtay sa. Agtay sa. Nangabakan mo na mga pinalain ka. Ije Bagyo. Bagyo? Well, pati di Bagyo. Station Road. Station Road. Pati Station Road. Ayan si Macdo. Ay, nagpa-contest ka. Well, kanya ay mawag na kanya. Miss Macdo ka, syempre. Nangapa ka. Well, Miss Macdo, kanya tiniyawin mo. Trophy and medal. Kadadak na yung trophy. Dakdakkel pa'y kanya. Dakdakkel pa'y kanya. Well, nawin mo pa'y nata. Ay, gagawa titaw nga nagawin. Okay, takbo kayo mo. Baka ko sabihin tayo. Dakdakkel na kuma. Dakdakkel pa'y si ulo. Dakdakkel na ulo. Di ba nagtungtong ka di sa stage? Saan na? Yan. Timparaguyod ko lang. Alam mga ron. Ayan si Tyson na di ka pala tayo di. Ulang. Yan. Mayam. Yan. Mayam. Di ba tayo tipo break? Well. Ano yung tipo break nga bakna? Siyak garod na dyan. Sige. Alam mga ron para makita man. Tugtugkel. Tugtugkel kasi ka. Kaya. Pansin mo na dito yun. Palakpakan tayo manako na ako tugtugkel tayo. Yan. Tawag nila Yagin Mayan. Ipapasyal kita. 7 stories aming bahay. Alright. Masaya. 7 stories di ba kayo? Well, imposible. Nagmayaman nga raw. Ay, kung daya. Sige ka lang. Pero pasensya na, kaibigan. Wala kami hagdanan. Nya! Wala na dyan! Kadaglo ka nakatala, ito itas na nakatala na. Ay, kung pabrimit na raw. Pag-investigate na eh. Tuloy! Rami! Sa elevator na lang tayo. Ay, kung daw mo kayong elevator yaw. Dalangan mo ngay bagak maagdan di elevator. Dumadi mo na. Ayun niya. Sige, tuloy. Sa dining room, walang pagkain, kutsara at pinggan. Awan ti kutsara at pinggan, di para iyaw. Unay mga tangabalayan ka sa mundo ka may kamangan. Dari ka man nakadkadlaw akong ka. Kaya, damag ka niya. Katipelan nalpas dito lang. Sorry, sige ka. Sige. Tuloy mo. Nag-chat na lang kami. Kakain sa restaurant. Ikaw mga kawala kayo nga sa restaurant. Kailangan mga ibagak nga jiday ni Rumik awang garun timakan. Ay na, nakulo ka na talaga. Talaga ka talaga nakasakit mo talaga. Kamang kasilatan. Nagdagan, jayal. Amang ipapain talaga sa tangan. Hello. Saan siya? Yan. Sino yung pinagkumpos na tulang? Siya, syempre. Sika! Ay, sumulagay na kurkurang na. Kasi nang warga na kumpos na tulang? Sika. Amang di pinagdumaan, di pobre, di ba na? Pinagdumaan. Di pobre, awan kwartana, di baknang, kata kwartana. Kanya ti kwartana, di baknang. Adalan tamo ti kwartana, mo ti pobre, oray pasit laan. Kanya nga rin pinagdumaan na. Kastoy, kadang man si Paypay Abaw, nondak ikan Paypay Ato, regmimin nulagan tayo tuya. Ano Paypay yung Abaw? Thank you po. Social ka na Paypay mo. Naglamis lang marungan niya Paypay mo ba? I-action ko na ko sa nag-Paypay, di po breaking ba na? I-action mo! Alam mo nga rin, kasap na mag-Paypay ilibak na. Kastoy na ba na? Very hot in the Philippines. Kung ano? Paypay. Nagawa na. Social na talaga. English ay rapay. Nung may mood ka rin po break. Customer po break.